Okay, continue tayo under pa rin ng amplitude modulation, this time power distribution. Okay, in any electrical circuit, the power dissipated is equal to the voltage squared divided by the resistance. Which is ito yung basic formula ng power, voltage squared R. Okay, yan. Thus, the average power dissipated in a load, okay, by un unmodulated carrier is equal to the RMS carrier voltage okay, divided by the load resistance. Okay, ito na. Uh, sa case na to, okay, kung yung carrier signal lang yung transmit natin, okay, yung load na to, ayun na, ito yung antenna. Okay, yung pinaka-load. Yan, yung antenna, transmit carrier ay equal siya sa RMS carrier. Ibig sabihin, yung power, example sa carrier, oops, nawala. Yung power carrier is equal to amplitude niya in okay, RMS. in RMS. Okay. In RMS. Divided by squared. Naka-RMS yan. Okay. Kaya lang, ah, uh, sorry, ang nasabi ko yata doon sa isang video, okay, ako ulitin ko ah, ang nabanggit ko yata doon sa isang video, okay, na sa problem, kapag hindi in-state kung ito ay BRMS o peak voltage, i-consider siyang RMS. Okay. Ah, uh, sorry, ah, uh, namali ako doon. Dapat, ang ano natin is, kapag, hindi sinabi kung RMS siya o peak voltage. Ang default ay peak voltage. Okay, ngayon ko lang na, nasari. Peak voltage lagi. Okay. Kasi, dito, sa sa case na to, kaya ako na, kaya ako kinokorek, naka RMS siya. At ang pag natin in RMS, okay, kasi meron din banggit. ang ano natin dito is, yung B RMS is equal to BP peak voltage over square root of 2. Okay. Kaya yun yung gagamitin natin na formula. Kaya ayun siya. Sorry. Pag hindi binanggit, naka voltage siya. Uh, dito, okay, uh, apply natin. Kasi meron tayong problem na ang hinahanap is carrier ay okay, calculate the power of each sideband okay sideband sa bago yan kunin mo na natin yung sa AM power distribution which is sa definition natin to ang binanggit lang kapag transmit o nag dissipate yung load ng average power is yung unmodulated carrier kasi carrier lang yung transmit Okay. Pero pag nagsama na ng information, okay, yung total power na dinidisipate ng antena ay equal na sa power ng carrier plus power ng upper sideband plus power ng lower sideband. Okay. Power dissipated yan ng antena. Yun ngayon. At lahat yan ay in watts. Okay? Yan ay kung given yung power ng carrier, upper sideband and lower sideband na magkakaiba. Kaya lang, madalas, ang binabanggit lang ay yung mod value ng modulation index at ang uh, amplitude ng carrier or power ng carrier. Yan lang yon Kaya yun yung madalas. Kaya therefore, i -de natin yung formula na to in terms of modulation index at ng power carrier. Okay? Natin. Mula sa power to. Mula dyan, note na yung power carrier okay, ay equal sa carrier pero dapat naka-RMS. Ang default nga uli natin kapag hindi binanggit, ito ay naka peak voltage. Kaya therefore, naka peak voltage yan squared over R. Okay? R. R sya. Okay. Yan yun sa carrier. Therefore, ito ay magiging PC squared over 2R. Bakit naging 2R? Kasi, ito ay dapat naka PRMS. Ang assumption natin, ito ay naka peak voltage. Therefore, ito yung para sa PC. Kung kukunin naman natin sa modulating signal, yung power ng modulating signal, ganun din. Yung EM, okay, square root of 2, then R. Maximum power transfer, dapat lagi silang R. Therefore, Ah, ganito rin. EM squared over 2R. Okay? Yan. Yan siya. Ngayon, itong EC at EM ay isubstitute natin dito. Yan. ET EC plus power ng upper sideband plus power ng lower sideband. Meron na tayo para sa PC. Ito. PC squared over 2R. Plus, upper sideband to. Okay? Pero take note na, di ba, yung amplitude ng upper sideband ay equal sa amplitude ng lower sideband which is equal sa kalahati ng lower ng modulating signal. Therefore, kapag sinubstitute natin ito, okay, instead na upper side one and lower side one, ito ay magiging EM squared okay, over 2R. Ganun din dito, EM over 2 squared r. 2r. Then, ec squared 2r plus em squared 8r. Ganun din ito. em squared 8r. Ay, okay. Ngayon, tulad yung sinabi ko, kanina, mas madalas, ang consideration lang natin ay in terms of modulation index sa kanang amplitude ng carrier. Nandito ay amplitude ng modulating signal. Kaya, meron tayo, di ba, true modulation index, M is equal to EM over EC. Therefore, yung EM ay equal sa MC Then, substitute lang natin. Tuloy lang natin. EC squared 2R plus ito. Magiging M squared EC squared. So, paano nangyari? Sinubstitute lang natin itong EM dito. MEC dito. Okay. Yan, substitute lang natin yan. Tapos, paghiwalay lang natin. Wala namang problema. Okay, pinaghiwalay ko lang tong 8R. O, pinactor ko lang. 42 2R. Plus, EM squared. Ah, sorry. M squared EC. or 2R. Then, ano mapapansin nyo? Ah. Ayan. Ito. Wala ko sa aming squared. Saka ito. Saka ito. Ayan. Equal siya sa VC. Ito yun o. Oh. Ayan. Diba? Pare siya. Kaya, therefore, eh okay. ito ay magiging PC plus m squared m squared for PC inapos na ako ng sulat m squared for PC At kapag pinagsama-sama natin 'yan may common ito Tsaka ito, common lang yan. Ngayon, ang total transmitted power na natin ay magiging PC ito, times 1 plus m squared over 2. Yan na yun. Okay? Ano nangyari yan? Yung PC na ito, ito yun, yung 1. Ito. Tapos, 1 fourth plus 1 fourth. Ano nangyari? 1 fourth plus 1 fourth, 1 half. Kaya, ayan yan. Kaya, ito yung another formula natin. Okay? Ayan yan. Ayan. Ayan natin. I-rewrite lang natin na dito, dalawa yung formula ng total power yung power ng upper Side band plus power ng lower side band plus yung power ng carrier. Or, using power carrier times 1 plus m squared over 2. Yon. Okay? Problem. Ito. A broadcast transmitted trans, a Broadcast transmitter radiates 20 kilowatts. Ito ni-radiate. When the modulation percentage is 75. How much of this is power carrier? Also calculate the power of each sideband. okay Applying yung formula natin na PT is equal to power carrier times 1 plus M squared over 2. Okay? Yung transmitted power, ito yung radiated. Kaya, 20 kilowatts. Ang hinahanap ay yung power carrier. For 1, meron tayong modulation percentage, which is dapat ito ay naka-modulation index over 2. Then, ang hinahanap is PC. Okay, solve natin. Kaya, uh, 20 divided by 0.75 squared divided by 2 plus 1 then 20 divided by answer 15.6 therefore yung PCI 15.61 kilowatts. Ito na yung hinahanap na power carrier. Ang hinahanap ngayon, isa pa, ay power of each sideband. Power of sideband is equal to power of lower sideband. Then, formula natin dito, kanina, derive natin na M squared PC over Four. Bakit 4? Kasi, kalahati lang nung modulating signal. Kaya, one part lang. Meron tayong value dito na, dyan natin dito, 0.75 squared times 15.61 over 4. 0.75 squared times 15.61 divided by 4. Therefore, yung power ng upper sideband na equal sa power ng lower sideband ay equal sa 2.2 kilowatts. Yan lang yan. Yan yung power ngayon sa each sideband. Okay? Pag inad natin lahat yan, power ng upper sideband plus power ng lower sideband plus power ng carrier equal sa 20. Ayan. Then next, a 400 watt carrier is modulated to a depth of 80%. Calculate the total power in modulated wave. Ang inahanap, total power radiated. O total power in modulated wave. 4, yun na yun. Yung transmit power. PC, oops, 1 plus M squared 4. PC natin is 400, 1 plus 80%, kaya 0.8, ay sorry, 2, 2 to 2, 2, 2, then, 528 watts. Yan na yung total transmitted power o power ng modulated wave. Okay? Then, next. For an AN double sideband with unmodulated carrier, airport ayan, PC, that is modulated simultaneously by three modulating signal, modulation index 1, modulation index 2, modulation index 3. Determine total coefficient, upper and lower side power and total transmitted power. Take note na sa mga previous natin, isa lang yung information signal na nagmodulate sa carrier. This time, tatlo. Okay. Para makuha natin to for letter A, ang formula lang dyan, total modulation index is equal to square root of M1 squared plus M2 squared plus M3 squared and so on. Okay. Quadratic sum. Uh, 0.2 squared plus 0.4 squared plus 0.3 squared square root. Yan na. Sagot ay 0.54. Yan yung total modulation index natin kapag tatlo yung nagmodulate na signal sa isang carrier. Letter B, power and lower sideband. Upper side band. Power sa lower side band. May formula na tayo dyan. Easy na. M squared PC over 4. Kasi isa. 0.54 uh, squared times 100 over 4. Therefore, 7.29 watts. 7.29 watts yung power sa upper and lower sa upper and then sa lower sideband. For letter C, total transmitted power, dali, pag na-compete na natin yan, pwedeng gamitin na natin yung power sa carrier plus power sa lower sideband plus power ng upper sideband. Kaya meron tayo na 100 watts plus sa upper sideband 7.29 plus sa upper side, sa lower side, one, pares lang sila, 729. Therefore, 114.58 watts. Yun yun. Kapag meron na. Or, or, pwede nyo gamitin yung formula natin na PT is equal to PC 1 plus M squared over 2. Kahit anuman yan, hindi nagkakalayin lang yung nagkakalayo yung sagot niyan. Okay? Ayan, yan yung sa transmitted power.